So, hello mga karamen. Samahan niyo po kami ngayon na maglaro. Ngayon, start na. Pag napala po namin yung kamay niya, atin siya. Kaya natin, again. Ako? Kaya naman mag-ano. Bakit ako? Tagal eh. Bilan. Sa kamay, hindi sa ano. Huwag mong habulin. Okay. Oh, ikaw Dito lang naman. ako, dito ka lang papalo. Si mama na po. Ikaw kasi ikaw ang nakapalo. Ikaw mo ang nakapalo. Eh, si mamang pala dapat yun kanina. Sige lang, continue. Huwag mong habulin. Okay. Alanganin. Ikaw ang katser. Ikaw ang katser. Si mamang hindi nagdasali. Oh, sige. 1, 2, 3. Wala. Ha. Ang galing mo eh. Subukan natin ang galing ni ate kung pagpawalo. Hindi na umabot sa akin. Sige, tingnan nito din. 1, 2, 3, go! Isang kamay na lang gumagalaw sa kanya. Ikaw naman, ma'am! Ikaw naman. Ikaw naman, ma'am! Ikaw naman, ma'am! Kapal. Go, ate! Sinisipon ng gusto. Go, go, go! 1, 2. Maro kayo. Ate pa naman! Tingnan natin. Wala ba dyan? Huwag mong habulin. Mali ka. Ganyan na lang. Sige. Iangat mo yung paa mo yun. Palo eh. Ang bilis eh. Ibaba yung paa. Palo na! Hindi. Palo na! Maabot. Hindi maabot yung papel ko. Natawa. Tingnan natin ba binasakit ng mga paa. Ganun pala. Sige. Ganun gagawin ko. Sige. Panin ka mo ito na. Sige, mamang mga. Ibaba yung paa nyo. Wait lang. Malis ang upo. Tinatanggal mo na yung sapin. Wala pa gani. Ito man dapat. Hindi ito. Ito ang tamaan niyo. Eh, pag dito. Hindi pwede. Dito. Dapat dito. Sige. Maro. Ay, nahawal. Ay! Napalo mo ganyan mo. Ay! Tulba lagi. Napalo dito.
mo ng ano, hindi man dito. Huwag yung papaloy pag nandito ang tomato. Bilis yung bunso. Ito na lang. Ang dakpan yung tomato. Sakto. Ate, tayo lang. Nyo. Mali. Pwede nga maupo kayo. Try nyo maupo kayo. Be. Sige nga. Try. Napalo. Napalo kita, Mang. Ikaw naman, ganun si Mamang pala. Para matay nag-ano ng ganyan. Hindi, isa na yung buhok. Ano yung paa? Ako eh. Si Mamang. Puros dito. Ang dami. O sige, hindi daw nila awat sa kamay. Dito pa. Nagsakit-sakit. Ganahan ka? Ay, ako sakit. Yung kamuta yung ganahan ko. Ikaw na. Ito. Sige. Kanya yung tomato na. Sige, si Mamang mga. Baba yung paa nyo. Wait lang. Mayos ang upo. Tinatanggal mo na yung sapin. Wala pa gani. Ito man dapat. Hindi ito. Ito. Ang tamaan nyo. Pag dito. Hindi pwede. Dito. Dapat dito. Sige. Maro. Ay, nahawan. Ay! Napalo mo ganyan mo. Ano kaya? Kulba lagi. Napalo dito. Oh, wala man dito man. Dito man. Kabalos na. Dito mo lang ano. Hindi man dito. Huwag yung papaloy pag nandito ang tomato. Bilis yung bunso. Ito na lang. Ang dakpan yung tomato. Sakto. Ate, tayo lang. Sige, ako na yung tayo. Wait. Na. Wala pa. Wala. Ay, ang sakit. Oh, napalo mo. Wala. Ate, pag ganyan, di ba? Ikaw, nana. Ate. Ginagukod. Titi. Titi. Uy, ginagunitan mo ni mo. Maro, ba't hindi ka ganyan? Ibaba mo yung paa mo, maro ka. Uy, doon lagay ko nyo, ha? Parang doon. Maro, pagtarong dito. Sa braso niya, ginapalo. Guys. Ate, Griin yung buko ko yun. Hoy, wala. Nandito yun. O, sige, ikaw naman, oh. Gusto mo, ha? Yun na yan. Di mo manibigay. Dali. Wait.
na. Last na ito. Sige pa. Okay. Daya! Itaas mo kamay mo. Like ganito. Ganyan. Gabi ka. Nakaganyan. Maro! Maro, nasaan na yung... Uy, wala. Sige, Huwag ka masyadong dumikit. Pitik. Sakto ang lamok. Patay ang lamok. Ito na nga lang ako. Uy, yung kamay mo ba? Ganyan. Paluan ko na. Eh. Alam mo, Wala. Daya mo. wait lang, wait lang. Ito na lang. Oh, napaluan. Daya. Dito. Ah, napaluan kita dito sa kamo. Dalawa na. Madaya. Kaya-kiyat mo yung kamay mo. Napaluan, napaluan. Oh. Ito yun. Na, dito yan. Dito yan, oh, dito yan. Oh. Nandito. Ang daya mo kasi ginabawa mo palagi yung kamay mo. Ganyan kay Mamang ba, oh. Napaluan, napaluan. Pag ganyan yun, no? Sure ka masyado maingay. Gusto ko yun, no? Pag ganyan. Saan daw, be? Di ba? Tama ang itong lamok natin. Sakay itong lamok natin. Matama. Grabe, lamok na nga. Langaw pa talaga. Sorry po. Napaluan. Napaluan? Parang dito mo na mapaluin. Ang paluan? Sabi mo dito lang, sabi mo. Dito pwede. So, yun po mga karamen ang aming laro. Saglit lang po. Kasi may gagawin po ito. Gagawa po siya ng module. Module lang niya. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye po.